Kamamshi! In today's video, we will talk about how to get clients. So magsishare ako sa inyo ng mga tips and tricks kung paano makahanap ng mga clients. And then isishare ko rin sa inyo what I went through, how did I get my first client, and what not to do. So iisa-isahin ko po yan. At kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video. Mag-click na rin ng subscribe button at yung notification bell. Make sure naka-on para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa channel. So ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel at sa mga first time lang, welcome. I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel, nagsishare tayo ng mga tips and guides about online freelancing, work from home, at syempre, tungkol sa buhay ng isang home-based mom. By the way mga kamamshis, i-inform ko lang po kayo sa ating group sa Facebook na tinatawag na Home-Based Mom Diaries. So kung magjo-join po kayo, please answer all questions para po ma-approve kayo. Kung saan, dito po sa group na to, nagsishare tayo ng mga guides and tips and also yung mga resources, mga mamimit nyo yung iba't ibang mga kamamshis or even yung mga kapapshis na dito nag-uusap-usap, nagtatanungan about online freelancing and work from home opportunities. So kung gusto niyo po mag-join sa group natin, make sure to check the link dito sa description box and answer all questions. Okay? In today's video, like what I said, we will talk about how to get clients. So let's talk about what I went through. Nung una, nahirapan din talaga ako maghanap ng mga clients. And normally, what I'm doing is I already have this template cover letter na naka-ready na siya sa Word document. And then, ang ginagawa ko is ini-edit ko na lang siya. Depende dun sa job application na pagpapadalan ko. Let's say, sa Odes pa before. Kunwari, ang pag-applyan ko is about virtual assistant. Tatype ko, I'm applying for virtual assistant position. And then, the rest, yun na yun. Tapos, isasubmit ko siya. Ganun lang. So, wala na halos masyadong editing na ginagawa. And then, every time na mag-apply ako, yun lang yung pine-paste ko. Para, syempre, hassle din kung bago ko ng bago. Yun ang thinking ko before. Kaya lang napansin ko, parang wala magandang nangyayari. Sa dami ng ina-applyan ko, may mag-reply man sa akin or may mga notification man na dumadating dun sa Odes ko. Pero more on either parang declined or rejected. Yun, parang pansin ko, siguro ang dating sa kanila is para ako nagsasend ng spam message or spam application. And then I realized hindi talaga siya totally nagwo-work sa akin. Na I think something is wrong kasi hindi nga napoproceed yung application ko. And then in-assess ko yung sarili ko and this is how I get my first client. So ang ginawa ko is I changed my strategy. So first is nag-research ako and then basa-basa, tanong-tanong. Kasi noon nakala ko okay lang na basta meron akong knowledge sa data entry, meron akong knowledge sa web research. Akala ko enough na yon, kaya doon ko na binasi yung aking cover letter. Doon na lang parang gumawa ako ng template cover letter. So, nung nagbasa-basa ako, tanong-tanong sa mga kakilala ko na nag-online job, yun, binigyan nila ako ng mga advices, tapos nanood ako ng mga tutorials and guides sa YouTube kasi 'di ba yun naman talaga ang best friend mo before dahil hindi naman lahat mag-share sa iyo ng lahat ng mga natututunan nila. And I'm not sure kung meron ng mga courses before pero lahat talaga is parang ako yung nagsimulang mag-explore para sa sarili ko, para matutunan ko yung ano ba yung online world. Sabi ko sa sarili ko, nung ginagawa ko to, nag-assess ako, ano ba yung kulang pa? So may knowledge naman ako, may cover letter ako, pero bakit parang kulang? Then I started to think, ano ba yung value ng ginagawa ko? Ano ba yung value ng maitutulong ko sa mga client na naghahanap ng, let's say, virtual assistant? Parang meron bang value yung mga skills na i-share ko sa kanila? Ano yung maitutulong nito? Yun yung nagiging pumapasok sa isip ko that time. Kasi wala akong pakialam nung marami akong skills o wala akong skills. Basta alam ko na parang nag-fit na tong skills ko dun sa ina-applyan ko, pwede na, pasok na. So yun yung una kong inisip. And then sabi ko nga sarili ko, parang may kulang. I think ang kulang dito is yung value. Parang I realize na hindi pala enough yung may mga skills ka lang. Kailangan pala you add value para maramdaman ng mga clients na okay, so naiintindihan niya, nagigets niya yung
ina-applyan niyang trabaho. Yung parang, paano nga ba? Ang hirap. Ang hirap ng ganito. So, kailangan we have to add value para mas maramdaman ng mga client na, okay, itong applicant na to, naiintindihan niya at naunawaan niya yung job application na ina-applyan niya at dun sa mga sinasabi niya, parang may idea tong tao na to dun sa trabaho na papasukin niya. Parang nararamdaman kasi ng client yun kung sincere yung sinasabi nitong nag-a-apply na to. So, ano yung mga ginawa ko? With that thought in mind na I need to add value, ano-ano yung mga ginawa ko? Una, hindi na ako nagsisend ng cover letter na template. Iniwasan ko na yon. At ang ginawa ko is, instead na pasa lang ako ng pasa ng mga cover letter template, binasa ko yung buong description talaga. As in from top hanggang sa huli. Kasi minsan may mga hidden code yung mga clients, di ba? Sabihin, paste the word purple at the beginning of your sentence. Ganyan. Yung iba, pe-paste lang talaga. Okay, walang problema kung ipe-paste mo lang yung sinabing purple. Nung una kasi, dinidisregard ko lang yan basta makapag-submit ako. Hindi ko na binabasa yung buong description kasi minsan tamad talaga ako magbasa. So, na-realize ko, kailangan ko palang basahin ng buo. Tapos, tignan ko kung may mga hidden code or hidden gems dyan sa message ng mga client or ng job description nila. And then, I check for important details as well. Kagaya nung kung may website bang binanggit or may mga link ba para dun sa actual description ng job. Kasi minsan may ganun pag clinic mo, mariredirect ka dun sa kanilang page kung saan dun nakalagay yung buong detalye ng trabaho. So, ang ginawa ko is, chinek ko kung may mga, let's say, website link. Kasi yung website link na yon mahalaga dahil pag inopen mo, makikita mo of course yung website nila, makikita mo kung ano ba yung nature ng business nila, ano yung nature ng trabaho nitong client na to, ano yung mga posibleng products or services na ino-offer niya, mas magkakaroon ka ng idea. Ngayon, kung for example, ang ina-applyan mong trabaho is virtual assistant, then maybe iisipin mo, so siguro ganito yung gagawin ko sa kanya. Kunwari, coach siya. So, ako yung magiging VA ng coach kung ma-hire ako at ganito yung mga posibleng gawin ko. Diba? So, at least nagkakaroon ka na ng idea kung ano yung mga posibleng maging trabaho mo at saan related yung magiging trabaho mo as virtual assistant nung client na ito or nung company na ito. And then, dun ko palang sisimulan yung cover letter ko. So, kung iisipin mo parang medyo mahabang process, pero once na kasi na ginagawa mo na to palagian, kung palagi ka, let's say, nag-a-apply, magagamay mo din. Kasi, kapag na-hire ka naman ng client na to, di ba, yun din naman din yung magiging trabaho mo. Part na rin yung web research, data entry as virtual assistant. So, maganda lang na naiintindihan mo kung ano yung nature ng trabaho niya para mas madali sa'yo na mag-adjust or mag-adapt. And handa ka na sa papasukin mo. Baka si mamaya, ang ina-apply mo, virtual assistant, tapos hindi mo pala feel yung type of business niya. Wala na, paano kung na-hire ka or na-interview ka, wala kang kaalam-alam dun sa ginagawa ng client, so decline agad yun, di ba? Or parang failed na agad yun. So as I said, dun ko sisimulan yung aking personalized cover letter. Pag sinabing personalized cover letter, dun ko nasisimulan yung ipaparamdam ko sa client na nauunawaan ko na yung yung mga needs niya, and with my skills, ito yung mga kaya ko i-provide, ganito ko siya tutulungan. So, let me give you an example. Okay, babasahin ko na lang. Ang haba For example, ang ina-applyan ko is virtual assistant position. So, ito, idea lang to ha. I see that you are in need of a virtual assistant who can schedule your appointment with your clients, who can update and upload your blogs on your website, as well as manage your social media accounts. I would like to help you. I am a beginner, yet I have researched about it and practiced it myself so that I will be ready to help you. If there are things I need to learn more, I'll be more than happy to do it. So, ganyan na yung idea ng gagawin ko just in case. Syempre, again, hindi ito yung magiging template ha. Hindi ito yung parang kakopy mo tapos i-apply mo. Ganun din yung ginawa mo, parang template cover letter. Ito, pinapakita ko lang or pinaparamdam ko lang kay client na
nagka-idea ako dun sa job posting niya and nag-research ako about the Skype na beginner ako and hinanda ko na yung sarili ko para sa ganito maging trabaho at kung ako yung i-hire mo, handa na ako at kung meron man ako mga bagay na dapat pang aralin, then pag-aaralan ko para matulungan kita. At ganito na rin yung approach na ginagawa ko until now and most of the time, I get the job. Yan. Alright, so let's talk about what not to do. So magbibigay ako sa inyo ng 3 tips kung ano yung mga bagay na hindi mo dapat gawin. But again, this is just my own opinion. So maaring yung iba, hindi ganito yung ginagawa nila. Pero sa akin, ito yung nagwo-work. Okay? So bago natin ituloy yung ating discussion for today, kung nakarating na po kayo sa part ng ating video na ito, make sure to write down the words or sentence na I will get clients. Siyempre, with S. Okay? Para alam ko if nagugustuhan nyo po yung topic natin or yung discussion natin for today and if you want more related topics, so please comment down below. I can get clients. With S, ah. Alright. So, going back, what not to do. Una, of course, kagaya na sinabi ko, do not send template cover letter as much as possible. Kasi nga, nung ginawa ko yan sa akin talaga hindi nag-work. And kung sa'yo, ginagawa mo rin at hindi nag-work, so syempre, what's the sense of doing that? Might as well na i-personalize cover letter mo, baka itong strategy na to ay mag-work din sa'yo. Okay? And make sure to add value dun sa personalized cover letter mo. Value, value, value. Kasi kung walang value, para ka lang nagsasalitang robot at walang sense yung sinasabi mo ni hindi man lang maramdaman ni client na yung pagtulong mo sa kanya, it will not make any sense, automatic. Pak, wala ka, decline ka. Okay? Alright, so second is, don't overbrag or wag kang masyadong pabida. So, syempre, kapag meron kasing mga ganun pag nag-a-apply ka, dati ginagawa ko yun yung parang, I am a graduate of this, I have knowledge of this, meron akong mga skills na ganito. Yung parang masyado mong binibida yung sarili mo at hindi ka na nag-focus dun sa ano ba yung kailangan ng client. Ano ba yung hinihingi niya? Baka hindi mo man lang na-address yung mga kailangan niya, yung mga parang needs niya, hindi mo na-address. Puro na lang ikaw yung binida mo sarili mo na magaling ako dito, alam ko to, alam ko yan, at dahil sa mga skills ko na to, ito ang itutulong ko sa iyo. Patay, wala na. So don't overbrag. Just focus on the client needs and how you can help, how you can add value, and that matters the most. Tama ba English ko? That matters the most. Mas mahalaga yun. Okay, yun na lang. Alright, so last is, don't be complacent. Wow, English. So, wag magpakampante. Yun lang naman yun Wag ka magpakampante. Kahit na mapa-beginner ka or matagal ka na, kagaya ko, mapaluma ka na, dapat wag ka magpakampante. Kahit na sabihin nating web research and data entry, baka mamaya ang akala mo 35 words per minute ang kailangan, yung pala 85 words per minute na. Diba? So, doon pala sa application mo, I can do 35 words per minute. Eh, yun pala ang kailangan ng client mo ay 85. Mga ganon. So, dapat lagi kang nag-upskill or you grow yourself. Yung, kung ina-applyan mo as virtual assistant, baka meron ka pa mga skills na pwedeng idagdag. Like setting up appointments, email marketing. So, email marketing, may mga videos tayo dyan ha, para ma-practice nyo na agad kapag mag-apply kayo ng virtual assistant position. Or kung gusto nyo maging independent na email marketer or marketing automation like me, then practice it. Okay? Magandang i-add nyo yan sa skills nyo. And kung may mga bagay pa na gusto nyo pag-aralan, na sa tingin nyo ma-add sa sarili nyo para mas tumaas ang yung confidence level at tumaas yung inyong parang ano ba tawag doon? Yung parang mas lalakas yung A few moments later. Mas tataas yung inyo. Kalimutan kayo word. Self-esteem, yun. Self-esteem. Mas tataas ang yung self-esteem. Thank you. Ayan. Mas malalakas yung mas lalakas yung inyong self-esteem at mas lalaki yung chance na makuha kayo ng client or makakuha kayo ng client. Kaya kagaya namin na medyo matagal-tagal na dito. Huwag naman luma, okay? Again, mag-upskill and keep growing. And remember,
So, more learning plus more value is equal to more opportunities and clients to get. So, tandaan nyo po yan. By the way, Ma'am She's, meron lang po akong gustong i-inform sa inyo. Meron na po tayong isa pang YouTube channel kung saan doon tayo nag-share about life of a home-based mom. So, let's say, mga pagluluto natin, mga exercise, paghahalaman, at kung ano-ano about sa other side of being a home-based mom. So, kung dito sa ating main channel, nag-share tayo ng mga guides and tips about online freelancing, work from home, doon naman sa kabila yung ating tunay na buhay bilang isang home-based mom. So, kung gusto niyo po yung mapanood, please check all the links or check the links sa description box para mapunta kayo doon, okay? Bongga na! Yan lang. So, sana po ay may natutunan po kayo sa mga shinare ko for today. Kung meron pa po kayong mga gustong idagdag na hindi ko po nabanggit dito sa video natin today, make sure to write down sa ating comment section. Huwag po kayo mahiya na magbahagi ng mga nalalaman nyo at mga bagay na gusto nyo ibahagi sa lahat. Okay? At huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-on yung notification bell para alam nyo kapag na-post ko na po yung mga susunod nating videos. And speaking of susunod nating video, it's about how to get premium clients. So yan na po yung gusto kong ibahagi sa inyo na talagang pinagdadaanan ko today at excited na akong i-share din yan sa inyo. Anyway, magkita-kita tayo ulit and have a great day mga kamamshi. Bye for now! So, kung na-enjoy nyo po yung ating topic for today, huwag nyo naman pong kalimutan na i-like at i-share yung ating video para naman po may recommend ni YouTube ito sa ibang gusto rin po matutong mag-work from home.